To educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjetsual, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyo at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang arang Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programa. Maghatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang Appear. Aligwas Pangasinan Ilocano Reborn. Siyempre makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang ating sound engineer ngayong araw. Walang iba kundi si Engineer Nixon Dakaw. Masantos ang araw, ka Nixon. Dakaw pong salamat mga kapaborito. Ngayon po ay araw ng Lunes, May 19, 2025. Kumusta ang inyo pong weekend mga kapaborito?
Siyempre, mainit pa rin ang talakayan sigurado sa mga barangay. Kung bakit si coordinator may bagong NMAX. Hindi naman siguro. Kaya naman talaga, oh. Well, move forward na tayo mga kapaborito. Siyempre. Uy, ngayong araw ha, yung pong proklamasyon naman, no, ng mga nanalong party list sa buong bansa. Pero merong natitira, no, na 2 party list ang sa kasamaang palad ay hindi maiproproclaim, no, dahil po sa nakabinbing disqualification case yata yun. Ito pong Duterte Youth Party List at Bagong Henerasyon Party List. Pero itong Duterte Youth Party List nakakuha ng 3 upuan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Isa siya sa 3, no? Yung 2 ay Tingog at yung isa ay Akbayan, no? 3 upuan sa lower house of Congress, yung ating House of Representatives. At syempre tuloy-tuloy pa rin po ang progreso. Pagdasal po natin na sana po ay maging maayos, no, ang mga pamamalakad po na mga napili po na mamumuno, no, sa inyo pong kanya-kanyang lugar at lalawigan. At naway maging maayos ang kanilang pagpapatakbo sa kanilang mga pamahalaan. Siyempre, ang gusto rin naman natin lahat ay magkaroon ng solido na mga proyekto at programa para sa ikabubuti ng ating future generation, ika nga. At syempre mga kapaborito, mukhang marami ang hahabol hahabol sa summer. Dahil mukhang mapapaaga po ang pagpasok ng tag-ulan, ano? Feeling ko lang dahil mamauran lang mga kapaborito. Iba-iba na rin talaga ang panahon dahil last year ang tag-ulan ay nadeklara na yata sa panahon ng sa buwan ng Hunyo. Bagamat ngayon sa kapapasok pala ng buwan ng Mayo talagang maura-uran lang. Hindi pa man po ito dinedeklara ng Weather Forecasting Station na Pag-asa dahil mayroon mga pamantayan para po masukat kung pwede na pong i-declare na wet season o yung tag-ulan. Siguro kasi alam niyo po yung mga nararanasan po natin mga thunderstorm, mga pagkulog, pagkidlat, bunsod po yan syempre ng ITCZ at yung easterlies, yung mainit na hangin na nararanasan po natin. Alam nyo kapag ang mainit at malamig na hangin ay nagbabanggaan, dyan nagkukos ng thunderstorm. At may nakita tayo sa report ng Pro 1. Mayroon yatang isa dito sa may Ilocos Sur, biktima ng natamaan ng kidlat. Kaya lagi naman nating pinapapaalalahanan yung ating mga kapaborito. Kapag ganito pong may thunderstorm, sumilong po muna kayo, okay? At yung mga nagmamaneho, mga nakamotor, kayo magpapabasa, mahirap magkasakit mga kapaborito. Importante yung kalusugan natin. Diba? At syempre, yung shellfish ban ng BFAR, nakataas pa rin po. Kaya be careful, mga kapaborito, sa pagkain ng mga shellfish na nagmumula po dyan sa Bani at Bulinaw at Anda. Bulinaw at Anda. Para hindi po kayo maapektuhan ng red tide toxin, mga kapaborito. Mahirap pong makakain ng mga shellfish, o lamang dagat na nasa may mga shell, yung mga tahong, talaba, pwede po kayong malason, yung red tide toxin po, isang uri po ng lason yan, isang neurotoxin na pwede pong ikamatay, kapag sobrang dami ng nakain po natin. Para naman doon sa mga walang red tide, red tide warning, kinakailangan pa rin nating lutuin, Lutuin nyo yung mga kakainin po ninyong shellfish, mga kapaborito.
kinakailangan lutong-luto po yan. Ay, binabati naman natin yung ating mga kababayan dyan sa may lungsod ng San Carlos City. Yung aking mga magulang, nakasama ko sila last weekend. Medyo matagal-tagal kaming hindi nagkita-kita. Alam nyo na pag yung mga magulang nagkakaedad na, na-timingan lang na nakita ko nandito pala sa Dagupan. Nagdi-date. Pinuntahan natin. Hi, hello sa aking mother at father. Kay Norberto at Erlinda Ortega. Love you. Siyempre, mahal na mahal natin mga magulang. Susunod na, siyempre, yung Father's Day, mga kapaborito, itong buwan ng June. Kaya dun sa lahat po ng mga ama dyan at mga ina na nagsisilbing ama din, advance Happy Father's Day po sa inyo. At dun sa mga nagse-celebrate ng birthday today, ayan, si Kuya Nelson Bong Cruz. Happy birthday sa iyo. Since second year high school ako, siya nang nagugupit sa akin nung may buhok pa ako. Ngayon hindi na ma-reach, no? Siya na ang personal hairstylist ni Ding Dong Dantes. So, biruin nyo ha. Yung gumugupit kay Ding Dong Dantes, once upon a time, ginupitan din ako, di ba? Second year high school, nung na-meet ko siya, mga 1992 yon. Hi, hello din. Baka nakikinig sa atin ngayon si Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Nakita ko kasi nag-flag ceremony si Mayor Carl Christian Vega dyan po sa bayan ng Mapandan. Napakasipag naman talaga nitong alkalde ng Mapandan. Kahit imbis na magpahinga muna, talagang trabaho ang iniintindi, at isa sa pinaka-importante to start your week right, yung pagdalo sa flag ceremony. Ganyan din si Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil. Sino pa ba? Sila Dr. Ming Rosario, Mayor ng Manawag. Very religious silang nag-a-attend ng mga flag ceremonies tuwing Lunes. Importante po yan. Sino-sino pa ba mga mayor dyan na talagang umaatindi ng flag ceremony? Importante po yan, na kailangan nakikita kayo ng mga empleyado, maagang maaga, at kayo po ay nagpa-participate sa isa sa mga pinakamahalagang seremonya. Once a week na nga lang po yan, di ba? Dati yan halos everyday yata may flag ceremony, pero ngayon ang ni-require na once a week, every Mondays, Kaya importante po dyan, ipakita natin as a true and yung karapat-dapat na leader. Mauuna dyan syempre yung paggalang natin sa ating bansa. Symbolically yan yung pag-atinde sa flag raising ceremony. Importante po yan. Dahil lahat naman po ng ating ginagawa, ating inaalay sa ating pong bansa. Napakatagal pong nagapi ang ating bansa at nasa ilalim ng kolonyalismo. Ngayong meron tayong kalayaan at mayroong demokrasya, pagbigyan natin ng halaga yung demokrasyang minimithi o natatamasa po natin ngayon. At isa sa mga demokrasyang yan ay yung katatapos lamang po na halalan, mga kapaborito. Diba? At syempre, tayo naman ay natutuwa dahil sa buong Pangasinan ay very peaceful naman so far. Ayon po yan kay Provincial Director Colonel Rollifer Capokian sa mga interviews sa kanya. Generally peaceful at so far wala namang election-related violence ang na-record at na-monitor po ng ating Pangasinan Police Provincial Office. At maganda po yan dahil at least tayo ay unti-unting nagmamature na. At congratulations din syempre dun sa ating mga bagong 12 senador na uupo dyan sa Senate of the Philippines. At kapansin-pansin, kapuna-puna syempre, ang isa dyan ay ang pang-12 sa posisyon si Senator Amy Marcos, na panganay na kapatid ng ating presidente, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil suot-suot niya yung logo, yung lumang logo na ginamit pa ng kanyang namayapang ama, si former President Ferdinand Marcos Sr.
talagang makikita nyo kaya marami ang marami ang nagtaka kung ano ba ang sinisimbolize nyo. Siyempre, isa dyan bilang anak po ni former President Ferdinand Marcos Sr., binibigyan niya ng pugay, no? Yung kanyang namayapang ama. Pero yung iba, yung mga talagang baka sabi nila, pahiwatig na raw yan na baka nais niyang tumakbo rin bilang Pangulo. Pero siguro it's just plain and simple na pagbibigay ng galang sa kanyang namayapang ama na dating Pangulo din ng ating bansa, na si Ferdinand Marcos Sr. At syempre, hindi naman nakadalo pala ang number 5 senator na si Senator Francis Kiko Pangilinan, dahil umattend siya ng graduation ng kanyang anak sa United States. At doon makikita po natin na talaga namang binibigyang pagpapahalaga ni Senator Pangilinan yung pong isa sa mga milestone ng kanyang mga mahal sa buhay. Importante nandyan tayo para sa ating pamilya. Importante yan. At yung mga proclamation, pwede namang may wala naman nag-proxy. Total, senador naman talaga siya. At yung graduation naman ng anak niya, talagang kailangan siya doon bilang ama. Diba? Yan yung kanyang pagbibigay ng importansya sa kanyang pamilya, at sana ay makuha din natin yung ganyang treatment ni Senator Pangilinan, yung pagbibigay importansya din sa taong bayan sa pamamagitan ng pagbabalangkas ng mga batas. At syempre natutuwa rin tayo na marami ding very diverse yung ating Senate ngayon. At si former Senate President Tito Soto III ay nag-iisang senador sa Pilipinas na nanalo ng 5 beses sa kanyang kandidatura bilang senador ng ating bansa. Biruin nyo yun. Siya lang ang may record na gano'n na lumaban, at lahat ng kanyang laban sa pagkasenador ay naipanalo niya. Kaya siya ang nananatiling 5-time na senator sa ating kasaysayan ng bansa natin. Nabasa ko yan sa kanyang anak. The only 5-time senator. Congratulations. At siguro marami pang iba ang pwedeng sumunod sa ganyang yapak. Dahil syempre si Senator Tito Soto ay halos 80 anyos na rin yata. Hindi ko lang alam kung tinalo niya si Juan Ponce Enrile, dating Senate President din, pero hindi yata nakuha yung pang-5. Dahil nag-retire na rin sa politika at nananatiling legal advisor sa ating mahal na Pangulong Marcos Jr. At sa edad na 102 years old yata mukhang maabutan pa niya yung susunod na Pangulo sa 2028, Napakaswerte naman ni former Senate President Juan Ponce Enrile, At isang dugong Ilocano, si Senator Juan Ponce Enrile, at siya po ay pinanganak dito sa may Aurora, ang alam ko. At siya ay lumaki sa Maynila nung siya ay kinuha na ng kanyang ama. Doon na nagsimula yung kanyang flourishing career. Napakagaling na, very brilliant ang kanyang isip, at very sharp pa at his age. At the age of 100 plus. Biruin nyo yun. Dinonate kaya ni Juan Ponce Enrile, former Senate President Juan Ponce Enrile, yung natanggap niyang 100,000. Siguro kung ako do-donate ko na lang. Pero syempre, deserve naman niya yon dahil naabot niya yung ika-100 taon niya. Siguro ngayon, kakaunti na lang ang makakaabot ng 85, Dahil na rin siguro sa ating mga kinakain, mga kapaborito, napakaraming mga preservatives na kinakain natin. Biruin nyo, konting pagkain lang, nananaba na tayo agad, Biruin nyo yan. Kaya siguro panahon na mag-diet muna tayo, lalo na ako, kailangan na mag-diet na rin dahil medyo kailangan ng banat-banat ulit ng buto.
dahil maraming kaganapan dahil mag-uupo ang maraming bagong administrasyon, no? At maraming bagong halal na kandidato at yan yung ating mga babantayan. At syempre mga kapaborito, huwag niyong kakalimutan, no? Yung pagdarasal, no? Kahit anong sipag ang gawin natin, kung hindi tayo nagdarasal sa Poong May Kapal, importante yan. Uy, o nga pala, yung ating mga hello kay Kuya Cesar Ian Urbano at sa mga kapaborito natin dyan sa Development Bank of the Philippines, sa DBP. Lagi po silang nakatutok sa atin, ano? At hindi pa naman sila lumalabas ata. Good afternoon po sa inyong lahat dyan. At syempre mga kapaborito, wala yung aking babasahin. O nga pala tomorrow magtataas ng presyo ng krudo sa gasolina at 1 peso and 20 centavos. Kuya Ian, magpagasolina ka na. Humabol ka na habang hindi pa mahaba yung pila. Dahil medyo malaki-laki yung oil price hike bukas. 120, no? Sa gasolina at sa diesel naman 170 ata yung aabutin na pagtaas ng tignan natin ang update, no? Ito yung pinakahuling update sa gasoline is 1 peso and 20 centavo per liter ang itataas simula 6 a.m. bukas. Sa diesel naman ay 1 peso and 70 centavos per liter ang itataas. Sa kerosene naman ay 1 peso and 20 kaparehas ng gasolina, no? Kaya malaki-laki po itong idaragdag. Binawi din yung pong magkakasunod na rollback. Siguro dahil sa sa supply and demand, no, sa world market mga kapaborito, kaya nagkaroon ng adjustment at malaki-laki yung naging adjustment po. Uy mga kapaborito, meron mga ugong-ugong ngayon at wag nating basta ikakalat ito dahil fake news na naman. Akala ko pag tapos na ang halalan mababawasan na ang fake news, no? Dahil usap-usapan ngayon sa mga bata, lalo yung mga senior high school, akala daw po nila madadagdagan ng isa na namang year level ang senior high at magkakaroon ng grade 13. Hindi po totoo yan. Ang DepEd na po mismo ang nagsabi ngayong araw na wala pong katotohanan yung po mga lumalabas na chismis, no? Mga chismis tungkol po doon sa pagdaragdag umano ng isa pang year level sa senior high school na grade 13. No? Mananatili pa rin po tayo na ang K-12 ay hanggang grade 12 pa rin. Wala pong katotohanan yung ba't ang dami-daming lumalabas na balita ngayon, yung nung isang linggo lumabas na i-dissolve na daw, no, yung K-12 program at babalik na sa lumang curriculum. Ngayon naman madadagdagan. Talagang pinag-iinitan yung K-12, no? Pero kung ako rin naman, sa aking opinion, mas maganda na kung ibalik doon sa hanggang 4th year high school na lang dahil sayang yun lang yung 2 taon. Dahil hindi rin naman wala rin halos kumukuha ng senior high graduate. No. Kailangan kahit nga sa cashier sa mga grocery, kailangan college graduate No, tapos yung iboboto nating congressman walang educational background. Diba? Pag isa-search nyo sa internet, walang available educational background.
bale. Kaya yan ha mga kapaborito, yung ibang detalye dyan sa fake news na yan, babasahin natin po yan maya-maya lamang po no, sa ating balitaan. At syempre may mga good news din naman tayo doon sa ating mga teachers no, na nagtrabaho noong panahon ng halalan noong May 12 hanggang ilang araw ba sila dyan, hanggang May 13 yata. No, meron po silang dagdag sa kanila pong benepisyo ha. Parang pinayagan na po ni Secretary Pangandaman yung dagdag sa kanilang honorarium. 1,000 piso din yung dagdag sa kanilang honorarium. Kaya tignan natin kung ikakatuwa ng mga teachers yan na nagsilbing poll workers nung May 12. Samantala, oras natin na 5:30 in the afternoon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang pong ilang patalastas. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Nagbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. At syempre ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nananatiling nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes.
Department of Budget and Management binasbasan ang dagdag na 1,000 pisong honorarium ng mga poll workers. Grade 13 sa senior high school, fake news ayon sa DepEd. DBM inaprubahan ang 16,000 na teaching positions sa public school para sa school year 2025-2026. Pope Leo XIV nanawagan ng pagkakaisa matapos ang kanyang unang misa bilang Santo Papa. Sa ating balitang pampalakasan, OKC tinambakan ng Nuggets sa score na 125-93 para makapasok sa West Finals. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Inaprobahan na ng Department of Budget and Management ang paglabas ng 758,459,000 para pondohan ang karagdagang 1,000 pisong honorarium ng bawat poll worker sa halalan noong May 12. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, nitong Lunes ang 1,000 piso po ay dagdag sa naunang inaprobahang 2,000 pesos na pagtaas bilang bahagi ng 2025 General Appropriations Act. Ito umano ay bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga poll worker kabilang ang mga guro sa pagtitiyak ng integridad ng proseso ng halalan alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa COMELEC, may 758,549 poll workers ang naglingkod sa pambansa at lokal na halalan. Kailangan namang ipamahagi ang kanilang allowance sa loob ng 10 araw matapos ang halalan. Sa iba pang balita, pinabulaan na naman ng Department of Education o DepEd ang kumakalat na social media post na nagsasabing magkakaroon umano ng grade 13 sa senior high school para sa school year 2025-2026. Ipinakalat umano ng Facebook page na may pangalang Educational News ang maling impormasyon. Naglalaman ang post ng announcement, additional 1 year sa senior high school, kasabay ng caption na may link na diretsong nagdadala sa isang online shopping website. Makikita rin sa mapanlinlang na larawan na may logo ito ng Commission on Higher Education at DepEd. Hinikayat naman ng DepEd ang publiko na mag-ingat at maging mapanuri laban sa misinformation. Samantala, inaprubahan na rin ng Department of Budget and Management sa pamumuno ni Secretary Amena Pangandaman ang 16,000 na mga bagong teaching positions sa mga pampublikong paaralan para sa school year 2025-2026 bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang sektor ng edukasyon. Ang 16,000 na bagong posisyon ay bahagi ng unang tranche ng target na 20,000 na teaching positions para sa taong ito. Sa ibang banda, sa 15,343 na mga bagong posisyon ay Teacher 1 na may salary grade 11. Ang mga teaching posts para sa senior high school ay ilalagay sa division level para sa mas flexible na deployment, alinsunod sa patakarang unang inilabas ng DBM noong 2016. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, ang hakbang na ito ay suporta sa DepEd upang mapalakas ang workforce sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school at alternative learning system o ALS. Tinatayang aabot sa 4.19 billion pesos ang pondong inilaan para sa mga bagong posisyon na manggagaling sa built-in appropriations ng DepEd sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Sa kasalukuyang school year 2024-2025, iniulat ng DepEd na mahigit 27 million ang mag-aaral na naka-enroll sa elementarya at high school sa buong bansa, kabilang na ang nasa ALS o yung Alternative Learning System. Sa ating balitang pangkalusugan,
Tiniyak ng Department of Health na walang dapat ipangamba sa ulat ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Ayon sa DOH, patuloy ang kanilang koordinasyon sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para makakuha ng mga beripikadong impormasyon at mapanatili ang kahandaan ng bansa. Naitala lang umano ang 1,774 cases ng COVID-19 sa Pilipinas hanggang May 3, 2025. Mas mababa ng 87% sa 14,074 cases noong 2024, habang ang case fatality rate ay nasa 1.13% lamang. Samantala, pinaalalahanan pa rin ng DOH ang publiko na sundin ang mga health protocol para maiwasan ang iba't ibang sakit. Kasama rito ang pagsusuot ng face mask sa mga health facility, pagtakip ng bibig kapag umuubo, regular na paghuhugas po ng kamay, pananatili sa bahay kapag may sakit, at agarang pagkonsulta sa doktor kapag may sintomas. Ayan, maging maagap po tayo mga kapaborito. No, huwag tayong bida-bida, no? Yung iba kasi diyan kahit may sakit na, lalabas pa rin po ng bahay, interact pa rin o kaya ipapasok pa rin sa opisina, no? Hanggang sa mahawaan na lahat halos ng nasa opisina, wala nang maiwan, no? Lahat may sakit. No? Maging considerate tayo, no? Syempre yung ating mga supervisors, kailangan alam nyo rin po yung mga nangyayari talaga sa mga employees ninyo, at kung may mga ganyang sintomas, no, wag nyo na pong papasukin. Diba? Para hindi po maapektuhan yung workforce po ninyo at magkaaberya sa inyong operations. Samantala, nanawagan si Pope Leo XIV nitong linggo ng pagkakaisa, katarungan at pagtigil sa pagsasamantala sa kalikasan at sa mahihirap. Ang naturang panawagan ay isinagawa matapos ang kanyang unang misa bilang pinuno ng simbahang Katolika. 10 araw matapos mahalal bilang unang Amerikanong Santo Papa, pinangunahan po ni Pope Leo XIV na dating si Cardinal Robert Francis Prevost mula Chicago ang kanyang inaugural Mass sa St. Peter's Square sa harap ng libu-libong pilgrims at mga lider sa iba't ibang bansa, kabilang sina US Vice President J.D. Vance at Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa kanyang homily, tinuligsa niya ang mga suliraning dulot ng puot, karahasan at sistemang pang-ekonomiyang nagsasamantala sa kalikasan at naghihiwalay sa mahihirap. Nanawagan siya sa simbahan na maging isa sa mga pagbabago sa gitna ng kaguluhan sa mundo. Bilang isang dating misyonero sa Peru, binigyang diin ni Pope Leo ang pangangailangang tanggapin ang iba't ibang kultura at paniniwala at huwag magkulong sa sariling grupo. Binibigyang pansin din ng bagong Santo Papa ang kapayapaan at katarungan sa lipunan sa kanyang mga unang pahayag bilang pinuno ng Simbahang Katolika. Ang kanyang pag-upo bilang ika-267 Santo Papa noong May 8 ay umani ng mainit na pagtanggap lalo na sa Estados Unidos. Gayunman, may ilan ding nagpahayag ng pag-aalala. Bilang bahagi ng tradisyon, tumanggap si Leo XIV ng pallium at fisherman's ring na kanyang isusuot habang siya ay nabubuhay at sisirain matapos ang kanyang pagpanaw. Bago ang misa, bumisita rin siya sa libingan ni San Pedro, ang unang Papa o Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Samantala, puno ng seguridad ang buong Vatican sa naturang okasyon na dinaluhan din ng mga lider mula sa Europa, Latin America, Israel at Canada. Sa atin namang balitang pampalakasan, tinambakan ng San Miguel Beermen ang Terra Firma Jeep sa score na 128-89 sa nagpapatuloy na PBA Philippine Cup. 7 manlalaro ng Beermen ang nagtala ng double-digit na score sa pangunguna ni Mo Tautoa na nagtala ng 27 points habang mayroong 16 points at 22 rebounds si Rodney Brondel. Nagdagdag naman ng 17 points si CJ Perez habang mayroong 13 points si Huami Tiongson, 12 points, 12 rebounds si Junmar Fajardo
habang mayroong 12 points naman si Don Troliano at 11 points naman ang naitala ni Jericho Cruz. Mayroon ng 5 panalo at 2 talo ang Beermen, habang ang Jeep naman ay 1 panalo lamang na may 7 talo. Sinabi naman ni San Miguel coach Leo Austria na kanyang pinaalalahanan ang kanyang manlalaro na huwag maliitin ang Terra Firma. Nasayang naman ang naitalang 24 points ni Mark Nonoy, habang mayroong 17 points si Stanley Pringle para sa Jeep. Samantala sa NBA, tinambakan naman ng Oklahoma City Thunder ang Denver Nuggets sa score na 125-93 sa Game 7 ng Western Conference Semifinals. Sa simula pa lamang ng laro ay naging agresibo ang OKC. Hindi naman pinahiya ng OKC ang mga fans nila sa sariling court. Nanguna sa panalo ng OKC si Shai Gilgeous-Alexander na nagtala ng 35 points, 4 assists, 3 rebounds, 3 steals at 1 block. Habang mayroong 24 points, 7 assists, 5 rebounds at steals si Jalen Williams. Naging matindi ang pinakitang depensa rin ng OKC laban kay Nikola Jokic, kaya nalimitahan ang kanyang galaw. Makakaharap ng Thunder ang Minnesota Timberwolves para sa Western Conference Finals na magsisimula sa araw ng Miyerkules. Kaya magiging tahimik, mga misis, no? Bigay nyo muna ang remote control kay Mister. Minsan-minsan lang naman yan, di ba? Yan po ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Lunes. Binabati rin natin, hi, hello, ang ating mga kapaborito dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Hi kanila Ma'am Marmy, Boss Carlo, Boss Baki, kanila Sir Brian Kalaunan, kanila Sir Steve, magandang hapon sa Team Patak, kanila Ma'am Pao, kanila Ma'am Marie Chris. Hi, hello sa inyo lahat po dyan. At kay Sarge, hello. Siyempre, batiin din natin ang ating pong mayor-elect dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Ang wala pong kalaban siyempre, na si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Yung pong lahat ng nanalo ay magte-take ng oath, at kanilang sila ay uupo on July 1. Formal silang uupo sa July 1 para magsilbi sa kanilang mga nasasakupan. At syempre at the age of 27, si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat ay nag-umpisa ang kanyang karera bilang isang municipal administrator at a young age of 24 ata o 23 noong nanalong alkalde ang kanyang namayapang ina na si Kalasyaw Mayor Mamilin Maya Karamat, ang pinakaunang babaeng alkalde diyan po sa bayan ng Kalasyaw. At sa loob ng 6 na buwan ng kanyang pamumuno ay talagang desidido si the late Mayor Maya na pag-isahin ang mga lider ng bayan ng Kalasyaw para po mapabuti lalo at gumanda ang pamumuhay ng mga Kalasyawenyos. Alam nyo, kapag divided syempre ang mga lider ng Kalasyaw, yung mga taga-Kalasyaw din, yung mga residente, mananatiling divided din yan. Pero pag meron na pong pagkakaisa, hindi rin din kasi madali yung naging unification process, at yan naman po ay sa tulong ng lahat po ng malalaking pamilya, political families dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Nagkaisa sila na tumakbo sa iisang flag under Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. So yung hidwaan sa loob ng almost 33 years ay bigla na lang ding naglaho, at ang challenge diyan syempre hindi naman naging madali, ang proseso ng pag-uusap, at dati namang magkakaibigan, magkakamag-anak ingan, at finally natutuwa ang mga taga-Kalasyaw dahil they are all rallying under one party,
At syempre, hindi naman nabigo dahil 10-0 nga. Nakuha nila ang lahat, no, yung posisyon hanggang sa Vice Mayor at sa 8 konsehal ng Sangguniang Bayan ng Kalasyaw. Congratulations. At congratulations din sa ating Mayor-elect ng Bayan ng Asinggan, kay Mayor Carlos Lopez Jr. Magandang hapon po. At sa alkalde po, no, ng Urdaneta City, kay Mayor Rami Paraino, congratulations. At sa alkalde ng Sual, Pangasinan, si Mayor Dong Kalugay, congratulations. Batiin ko rin ng congratulations pala si Binmaley Councilor, no, Ariel de la Concha. Talaga naman, no, maski ang kanyang may bahay ay nanalo din dyan po sa bayan ng Agno. At first time niya, no, na nanalo at number 1 ang nakuha niya. At syempre si Councilor Ariel de la Concha ang nananatiling minority, nag-iisang minority dyan sa bayan ng Binmaley. Gusto sana natin kumustahin, dahil noong May 16 effective yung resignation ni Binmaley Vice Mayor Sammy Rosario, no? Hindi ko sure kung na-accept na po yun, kung sila ay nagsagawa ng kanilang session ngayong araw, dahil tuwing Lunes ang session dyan sa Binmaley. Maging ang kanilang anak, no, si nagpalangan barangay chairman Jonas Rosario ay nagbitiw na rin sa kanyang pwesto, dahil ayon sa kanilang statement, para po mag-giveaway, no, sa pagkakaisa sa bayan ng Binmaley. At doon naman sa statement ni Binmaley Vice Mayor Sammy Rosario, meron siyang plea kay Binmaley Mayor-elect Pedro Merera, na sana daw ay i-spare, no, yung po mga supporters ng Team Sam ng ni Vice Mayor Sammy Rosario, no, para magkaroon na ng healing at totoong pagprogreso sa bayan ng Binmaley. At syempre, magre-retiro na rin, dahil 15 years na ring nagsilbi bilang councilor at mayor ng Binmaley si Vice Mayor Sammy Rosario. At he has nothing to prove. Nakita naman ng mga taga Binmaley yung mga progress, no, na kanilang tinatamasa po ngayon sa bayan ng Binmaley. At naging first class municipality ang Binmaley mula sa third class yata, no, noong panahon na yon. At hindi naging madali. Hindi naging madali yung proseso, dahil maraming pagdaraanan niya para makamit mo yung first class municipality. At maraming proyekto ang tayo. Isa na rin yung Pamilihang Bayan, yung pong evacuation center, yung training center, yung pagpapasaayos ng presidensya o yung munisipyo, pagpapatayo ng Bureau of Fire Protection Building, PNP Building, Sangguniang Bayan Building, Comelec Building, at yung museum, maging yung triangle, no? Napasaayos din yung kanilang mga parke dyan sa Binmaley. At syempre, no, maraming salamat sa paninilbihan ni then Mayor Sammy Rosario. Kaya panahon naman daw para magretiro na. Sabi naman ni Vice Mayor Sammy, dapat magre-retiro na siya, no? Kaya siguro ito na yung tamang panahon para mag-retire na rin at the age of 76. 76 ba o 77? Enjoyin na lang din nila, no? Bueno, mga kapaborito, yung mga pauwi na ng kanilang mga tahanan, okay?
Huwag po kayong nagse-cellphone. No? Napakarami pa rin ang nakikita natin nagse-cellphone at nagmamaneho. Sana ay bawas-bawasan natin o itigil natin dahil meron na pong batas kontra po dyan. Ano? At nga pala dito sa Dagupan City din, no? Congratulations sa mga nagwagi. Kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, kanila Vice Mayor BK Kua, at sa mga councilors, no? Kanila Dada Reyna, kanila Michael Fernandez, ano pa ba? Marvin Fabia, Tala Paras, Dr. Jaja Kayabyab, Danny Canto, Attorney Joey Tamayo, Engineer Carlos Reyna, sino pa ba? Oo, si President Chito Samson ng University of Luzon. Magandang hapon po. At sino pa ba mga konsehales po? Na-mention ko naman na silang lahat siguro. Congratulations din. At sa San Carlos, congratulations din kay San Carlos City Mayor Ayoy Resuello at kay Vice Mayor Bogs Resuello sa kanilang pagkapanalo. At sana ay magtuloy-tuloy ang progreso at maayos na pamamalakad dyan po sa San Carlos City. Bueno mga kapaborito, bukas Martes, kita-kita ulit tayo. Manatili kayong nakatutok sa 88.1 FM DWJE Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang hapon kapaborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a